What's up guys? Ito, first time natin mag-adjust ng kadina o magputol ng kadina dito kay Pugi. So, bakit natin puputulan? Ayan. Maluwag na siya, no? Masyado na maluwag at sagad na dito. So, kailangan natin putulan ng kadina. Pwede pa naman siya, kaya lang, kailangan natin putulan na, no? Para kapag adjust tayo ulit, okay na ulit siya, no? So, ayan guys, hanggang dito lang puputulin natin. Makaabot siya, no? Hanggang doon. So, yan na guys. Okay na. Naputulan na natin, ano. Ito na yung ating naputol. Ito. Tapos, yan. Lagay na natin dito. I-adjust pa natin yan. No? Lagay muna natin ito. Na lock. Nakalagay ng lock. So, ayan. I-adjust na natin yan, ha? Kadina. Yun. Tapos, saka natin i-adjust dito sa adjuster ng ating kadina, no? Para yan, mahatak pa ito patras. Tansyahin natin guys yung pag-adjust natin ng ating yan, kadina na ating adjuster dito sa ating drive chain, no? Madali lang naman guys ang magputol ng kadina. Ayan. Ang adjustment natin, magkabilaan siya guys. Doon pa sa kabila. Yan, no? Dapat pareho ka haba. Magkabilaan. So, saka natin tansyahin yung yun. Okay na yan guys. Huwag naman masyadong higpit, no? So yan lamang guys, madali tayo magputol ng kadina at diretso mag-adjust dito sa adjuster natin. Yung adjustment natin is hindi na siya ayan, umusog na, no? Hindi na tulad kanina na sagad na dito. Kahit paano umusog siya ng konti. Okay, salamat sa inyong panonood.